Hey guys, kumusta po kayo lahat? Welcome muli po sa aking YouTube channel. Tagal-tagal po natin nagkita-kita. Ngayon po ay nandito ako sa airport. Ito po yung Toronto Airport. Ako po ay babiyahe po puntang Pilipinas. Medyo biglaan po yung aking pag-uwi ngayon. Hindi naman po to talagang uwi. Dahil po sa palungkot na pangyayari po sa aking pamilya. Yung aking pong pinakamamahal na nanay po ay pumanaw na. Ang masakit po nito is nagplano po akong umuwi dapat talaga next year. Para po para po bisitahin po siya next year. Pero po hindi na po nakaabot. Surprise ko sana siya. Ang sakit mga lods. Kasi nga po nakapag na po ako, bili na ng mga chocolates. Meron din akong lotion para sa kanya. Kaya nga isusurprise ko dapat siya ngayon wala na. Namatay po yung tatay ko naman po. Nandito po ako nun sa Canada year 2020. Hindi rin po ako nakauwi nun kasi nga po kasagsagan ng COVID. Bali 1 month lang. Tapos quarantine pa, hindi po ako aabot kaya hindi na lang po ako nakauwi noon. Ngayon uwi ako pero wala nang buhay yung nanay ko. Ang kinasasama ng loob ko mga loads is yung buhay pa sana yung nanay ko. May kapatid po kasi dalawang babae. Yung bali 3 po sila, yung isa po pumanaw na din. Pero yung dalawa kong kapatid na babae, medyo masakit ang loob ko sa kanila kasi dapat nasa kanilang poder. Ngayon po ang nangyari is nandun po sila, yung nanay ko doon po sa lalaki na kapatid ko. Matanda na po yung nanay ko at yung lugar namin doon sa Bicol is medyo liblib po yun. Yung kapatid kong babae is nasa bayan. Medyo may access sila papuntang hospital. And then may nangyari po sa nanay ko na sumuko daw po kasi parang masama yung lalamunan niya nung araw na yon. So last week lang, end of the week. And then nung gabi, yun nga, hindi siya nadala sa hospital kasi nga malayo, kailangan pa nang magkakarga sa kanya. Ang dinaramdam ko is buhay pa sana siya kung nandoon lang siya doon sa poder ng kapatid kong babae kasi nandoon sila sa bayan. Ang sakit. Masakit mga lods, masakit. So yung flight ko ngayon dito 1:20 AM, so early in the morning. Bali nakapag-check-in na lang po ako. Nakapag-check-in na po ako dun sa aking mga bagahe, pero isa lang po na bagahe, maliit lang. Nakakalungkot yung mag-ina ko naman, may anak po ako na isa. So iniwan ko lang muna kasi para convenient para sa akin. So mga lods, nakapag-check-in na tayo. Dito na tayo sa loob. Sasakay na tayo ng aeroplano. Saan na ba yun? Ang aeroplano na yun? Bababa dito. Bababa ako dito. And then sasakay na. Makikita ko na yung mga lods yung Pilipinas. Bali 12 years. 12 years po akong hindi nakauwi ng Pilipinas. Hindi ko na rin alam kung ano itsura ng Pilipinas ngayon. Pero Maynila hindi ko talaga makikita kasi connecting flight po ako. Diretso po ako ng Bicol. Papunta na ako dito sa waiting area para sumakay na po ng eroplano. Ito po yung misis ko, kausap ko. Hindi pa natutulog. Alas 12 na po dito ng madaling araw sa Canada. Ang flight ko po kasi is 1:20. Malungkot na pag-uwi kasi yung anak ko halos ayoko iwanan talaga kanina, nagwawala siya.
yung iyak niya, yung maawa ka talaga eh. Tapos yung dadatnang ko naman doon, yung nanay ko naman, wala nang buhay. Grabe. So ayun mga lods, kausap ko pa rin yung nanay, asawa ko. Hindi pa rin natutulog. So nandito na pala ako mga lods. Nandiyan na yung aeroplano sa may kabila. Lalakad na tayo sa tarmac. Pasok natin yung aeroplano. Ayun yung aeroplano. Ayun yung aeroplano. Balik-balik ako sa CR. Ihi ako nang ihi. Wala naman kayo inihi. Ayan mga lods, dito na tayo. So yun mga lods. 60. I will work or I didn't see. Yeah. I ng Filipino. Kaya Taiwan. We were at lunch now. Again. So 1:23 na. Pero sabi 1:20 yung alis. Wala, na-late kasi. Na-late yung pag-boarding kanina. So 15 hours to mga loads. Ang ano ko, stopover is Taiwan. And then Taiwan to Manila. Then Manila to Bicol. Yes. Medyo yung oras na ano ko dito ngayon, yung flight ko to papuntang Taipei is 15 hours. And then Manila to Taipei to Manila 2 hours and 45 minutes something. Pero may ano ko doon mga loads stopover or na may 4 na oras. Yan. Hey go mga idol. Hindi masayang pag-uwi. Ngayon po. Malungkot mga idol. Na sana'y masaya sana sila, no, surprise ko sila or masaya din sana ako kayo, kaso hindi mangyayari. It will never happen again. Kasi po yung nanay ko wala na. So yung mga lods, dito na pala ako sa Taiwan. Pababa na kami, descending na. So 25 minutes, pababa na. Pababa na ako. Taiwan na po ito, Taiwan. Ayan mga lods, nakababa na. Maya ulit. So alas 9 pa naman yung flight puntang Pilipinas. And then nandating naman sa Maynila is alas 11. Yeah. So yun guys, nag-stop over ako dito sa Taiwan and then around 8:40. So right now it's almost 7 a.m. So around 8:40 mag-board na naman ako doon sa another plane going to Manila. Kakape muna ako dito. Medyo mahal pala yung mga kape dito. Pero masarap. Saka yung tinapay nila, number 1. So 6 years ago, nandito ako sa Taiwan nagtatrabaho dati. And then lumipat ako ng Canada. So yun mga lods, pasakay na naman tayo dito ngayon sa Taiwan, papuntang Pilipinas. So 2 hours and 35 minutes lang po ito. Kaya dito na kami. Pasok na ako dito sa may Lagusan. So yan mga lods. So ito yung Taiwan. So 6 years ago, dito po ako nagtrabaho sa Taiwan. And then
Doon na, nag-Canada na ako. Ay, wow. So ayan mga loads, pa dito na po ako Maynila. Bali pababa na kami. Ayan po. Ayan po si ate. Si ate Ani, nakilala ko po dito sa aeroplano. Bicolana din po. Bicolana, oral. Ninoy International Airport na. Karating din ng Pilipinas. Si ate. Oh. 12 years po, 12 years. Pero hindi rin ako makakalabas dito sa airport. Yan ang problema. Dire-diretso na kasi ako sa ano eh. Sa Bicol. Kukunin ko lang yung aking bagahe. Hey guys. Ang hirap pala dito sa Pilipinas. Yung bagahe ko pala na delayed. Hindi nakarating. Hindi ko kasama. I-deliver na lang daw po dun sa bahay o dun sa probinsya bukas. Eh ang flight ko na naman po ay linggo. Ngayon po ay 29 na po. So mabilis lang ako. Mamaya hindi kami magkita. Yung problema ko, wala po akong damit. Yung damit ko po ay nandoon sa ano, sa bag. So ang gagawin ko pagdating ko doon sa ano, sa airport, magkasundo sa akin, bibili muna ako ng suotin ko. Wala po akong damit eh. So naghihintay na po ako ng ano, ng aeroplano papuntang Bicol. Ang sabi po ay delayed na naman. Puro na lang delayed. Tinanong ko yung ano, counter. Nagtatawag, hindi pa yun alam kung anong oras. Grabe. Pagod na nga. Tapos yung bagahay mo pa, wala pa, hindi mo pa makukuha. So nag-iwan ako doon ng address ng kapatid ko dito sa ano, Bicol. Di-deliver daw bukas. Ang problema mga lods, wala akong ano dito eh, wala akong damit. Nandoon lahat ng damit ko, toothbrush, toothpaste, sabon, nandoon lahat. Grabe. Ay mga lods, delayed na, alas 4 na ng hapon. Yung biyahe papuntang Bicol, grabe, isang oras yung delay. Oh my goodness. Wala na, ano na tayo? Agad na. So yung mga lods, nakarating na ako ulit. Ito po yung Bicol International Airport. Ito po sa Daraga, Albay. Ayan. Ito na nakarating din. 29 hours. Pero yung maleta ko, yung bagahe ko, wala. Bukas pa raw, baka. And then Sunday, babalik na rin ako.